Yun na nga mga kanong Bisaya, ito na ang ating last part. Ito na nga yung babalik na ako ng Manila. Sa San Isidro na nga tayo sa port. Tara, sikasuhin na natin ang mga papilis upang makasakay na tayo sa barko. Ayan nga, sa mga oras na yan, medyo umuulan o umaambon. Ito, nasa ticketing office na tayo para kumuha ng ticket. Ayan, stress ang mukha ni Dong Bisaya, pero alam ko, kakayanin mo yan. Ayun, sa may bandang dulo na yun, medyo maulan lang mga kanong Bisaya, pero kailangan natin tumawid kasi magpapasign tayo. Magpapa-approve tayo sa Coast Guard. Ito nga, nakatawid na ako, kaya tara, magpa-approve na tayo kay Kuya para makasakay na tayo. At ito na nga, nasa loob na yung motor natin sa may barko, kaya tara, let's go! Shout out kay Kuya, sabi ko salamat at pakiingat na lang. Si Kuya ang nag-aayos dyan para ma-file ng maayos kasi baka naman matumba, syempre gumagalaw-galaw. Ito na nga, sinisimulan ng papasukin ng mga bus o yung mga sasakay ng mga pasahero din. May halong lungkot, saya pag nagtatravel ka lang mag-isa. Ito na nga, taakit na tayo sa taas kasi excited na rin ako, sabi nga nila bago daw ang barko na ito. Kaya tara na, akit na tayo sa taas at makita na natin kung ano bang pinagbago dito kasi first time ko makakasakay ng ganitong barko na medyo malaki. Ayan, ito na nga tayo, paakit na tayo sa may bandang taas. Kaya tara, silipin na natin mga kadong Bisaya. Ito nga, pagsilik ko, abay, napawawa ko. Oh my goodness, mga kadong Bisaya, aircon na siya. Ayun na nga mga kadong Bisaya, first time ko lang makakasakay ng barko na papuntang Matnog na aircon ang sasakyan mo. Ayan, shout out sa mga nakatry ng makasakay ng aircon. Aba, fresh na fresh tayo ngayon makakatawid papuntang Matnog. Ito nga, nakita ko, malinis naman siya mga kadong Bisaya at syempre bago mga kagamitan. Ito na nga si Kuya, inuon niya na yung aircon bawat isa kasi meron pala siyang on and off din na dire mo, social talaga. Kaya ito na nga, humanap na ako ng pwesto pero ang hinanap kong pwesto dyan sa may bandang gitna para makapag-relax at makatulog ako kahit papano. At least matatry ko tong aircon na hindi ka ma-stress pagtawid ng barko papuntang Matnog. Ito na nga, pinababa na mga driver kasi nga malapit na sa Matnog. Kaya tara, samahan nyo na ako hanapin kung nasaan na yung aking motor. Yun pala, nasa may bandang unahan. Ayan na nga, kitang-kita naman nakatali. Aba, hindi ka talaga makakatakas dyan. Kaya tara mga kadong Bisaya, simulan na natin ang paglalakbay. Dahil nga mag-alas 9 na ng gabi, kaya tara, kailangan ko munang mag-check-in. Kasi gabi na, kaya mas maganda yung safe. Tara na, pasok na tayo sa loob mga kadong Bisaya. Check-in muna tayo kahit hanggang alas 5 ng umaga. Ito nga mga kadong Bisaya, sakto alas 5 talaga yung gising ko. Kaya tara, simulan na tayo ng biyahe. Kaya ito na, nagsimula ng aking ride. Welcome to SM City, Sorsogon. Wow, napakaganda at nasa highway lang mga kadong Bisaya. Hindi talaga ako makapaniwala na makakaraan ako dito. Kasi dati pinapangarap ko lang talaga na makadaan ako sa SM na to or makapunta sa lugar ng Sorsogon. Basta ako mga kadong Bisaya, happy lang ako kung saan man ako magpunta. Importante, safe lang tayo. Oras na yan, maagang maaga pa po yan. Mga nasa 6 AM pa po ng umaga. Kaya ayan, mailaw pa at saka hindi pa masyadong matraffic. At ito naman mga kadong Bisaya, nadaanan ko sa kanila. Hindi ko alam kung ito ba yung kanilang City Hall. Grabe mga kadong Bisaya, napakaganda po nito. Sobrang ganda nito. Alam mo, parang nasa ibang bansa ka lang katulad ng Italy kasi napakaganda ng design niya. Ako sana siyang lapitan kaso nga lang nagmamadali ako that time kaya kinuhanan ko na lang sa gilid ng kalsada para ma-share at maipakita sa inyo. Ayan, sa mga nakadaanan nito, bye, mag-comment kayo below kung anong tawag dito pero ang pagkaalam ko ito ang kanilang City Hall. Kaya mga kadong Bisaya, tara, tuloy-tuloy na ang ating paglalakbay. Ito na nga't mga kadong Bisaya, mga bandang alas 8 na to at syempre parang nagutom na rin ako, sakto naman, nag-drop na ako sa may Volcan Mayon. Ayan, makikita ito nga, mag-almusal na tayo ng pansit bato sa mas kilala sa kanila at ang nilaga naman na pata. Napakasarap mga kadong Bisaya. Sakto at gutom na rin ako at napakasarap, gawa nga ng mainit pa ang sabaw. Kaya tara na, kumain na tayo mga kadong Bisaya. Excited na rin ako. O diba, kita naman kadong Bisaya, nagutom na siya. Ayan, tambay muna si buddy ko kasi syempre pahinga muna rin, nakakaawa naman siya. Nga napapagod siya pa kaya. Ito nga, tag-stop over muna tayo dito sa may bandang simbahan na to. Hindi ko alam kung saan to banda pero napakaganda mga kadong Bisaya. Basta alam ko nasa part pa to ng Albay. Yun lang talagang napakaganda, gawa nga ng pag nagmumotor ka, makakapag-drop by ka kahit saan ka man magpunta. Lalo na yung mga tourist spot. Ganun pa man, malayo pa ang ating lalakbayin. Kaya ito, nakarating na rin ako sa may public market ng pili. Ayan, maraming mga pili dyan mga kadong Bisaya. Kaya ayan, nag-stop over ulit si Dong Bisaya para naman makapagpahinga at makapagpa-picture na ayan, nakarating na ako dyan. Ang susunod naman nating stopover, nakarating na rin ako ng Robinson Place na. Biruin mo, para lang ako nagmumulto, dumadaan lang. Ang sarap-sarap sa pakiramdam, lalo na't kung napupuntahan mo yung mga dating place na pangarap lang. Pero ngayon, aba, kitang-kita mo na at malalapitan mo ng harapan. Basta, ang masasabi ko lang, i-enjoy mo lang yung buhay mo kasi syempre, once in a life lang tayo mabuhay sa mundo. Ito na nga mga kadong Bisaya, dumaan na tayo sa mga pasalubong center. Aba, dito napakarami at napakasulit na marami mong pagpipilian. Ito na nga, tinanong ko na si ate kung ano yung bestseller at syempre kung ano yung swag sa budget natin na pwedeng pampasalubong. Kaganda niyan mga kadong Bisaya kasi nasa gilid lang din ng kalsada at pwede mong may park ka agad yung motor mo. Syempre, meron din silang mga pili dyan, meron silang mga kung ano-ano, basta masarap at maraming pagpipilian mga kadong Bisaya. Presyo niya mga kadong Bisaya, nagsisimula sa 25 pesos hanggang 300, 100, 400, 100, napakamura at napakasulit. Kaya shout out kay Ate Tindera na binigyan ako ng discount at freebies. Maraming salamat. See you. Ito na nga, ilagay na natin sa ating top box. Malaki talaga ang tulong ng may top box, yung motor mo at may sisiksik mo ang mga dala mo or mga pinamili mo. Ayan mga kadong
Kadong Bisaya, nailagay na rin natin sa loob. Kaya tara na, magsimula na ulit tayong maglakbay kasi malayo pa ang ating lalakbayin. After 2 hours nga na pagbibiyahe, sakto may nadaanan akong Jollibee. Kaya tara, mag-spot muna tayo dyan. Sakto at uhaw na rin ako sa mga oras na yan. Kaya kailangan ko na talaga munang magpahinga kahit saglit lang mga Kadong Bisaya. Ang ganda ng location ng Jollibee na to. Kaya tara na, pumasok na tayo sa loob para bumili at makapagpahinga man lang saglit. Kasi nga sa mga oras na yan, 2 hours na akong tuloy-tuloy na nagda-drive. Gawa ng masakit na yung likod ko. Kaya naghanap ako ng pwedeng mapasukan or mapag- Ayan, sakto medyo malamig ng konti at makapag-relax man lang tayo ng peace of mind. O diba mga Kadong Bisaya? Ito at magtampisaw muna tumambay muna tayo sa gilid. Nasa may ano na po tayo nito, Quezon Province. So ayan mga Kadong Bisaya, welcome to Quezon Province. Ito nga, magmuni-muni muna tayo saglit. Gawa ng napakaganda ng place na to. Ganda ng panahon sa mga oras na iyan mga Kadong Bisaya. Ito nga, nakadaan na ako sa auntie ko. Na-miss ko talaga si Auntie Mila. Kaya shout out sa'yo auntie, miss you. Nga mga Kadong Bisaya, sa hinaba-haba ng paglalakbay ko, hay, sa wakas, nasa Alabang na rin ako mga Kadong Bisaya, and thank you Lord for the safe talaga mga Kadong Bisaya. Alam mo yung pakiramdam na nakita mo na yung Alabang, abay, nasa Maynila na ako, safe na ako kahit hindi pa ako nasa bahay, pakiramdam ko safe na talaga ako. Kaya Lord, maraming salamat talaga. Biruin mo naman, almost 900 kilometers ang aking nilakbay from Ormoc to Manila. Sa mga oras na yan, natanggal ang aking pagod kasi nga naisip ko nandito na ako at safe na talaga ako. So yun lang guys, have a good day, bye-bye!